So yan, at try natin, no? So buo na yung ating 4056. Ayan. So ito yung ano, ito yung part 2. Ayan, so bali ang ginawa natin dito, so dapat ano to, dukot, no? So bali na uwi sa top overhaul. Dire. Sige pare, paki-heater mo. Ayan, so 4056 engine yan. Ayan, naka. Sige pare. So yun, ito yung unang andar ng ating makina. Ayan, so one click. Huwag mo munang revolusyon. Huwag mong itago ba ha? Nire-revolusyon mo? Huwag mo munang revolusyon. Hayaan mo lang. Huwag mong itago ba yung handbrake? Nating adjustan yan mga kabron-bron, no? Adjustan natin. So ano, pare patay mo muna para ma-adjustan natin yung ano, yung ayan, para ma-adjustan natin. So yun yung unang andar mga kabron-bron ng ating 4056. So adjustan lang natin ng konti yung kanyang ano, minor, no? So yun lang yung issue. So adjustan na natin yan. Ayan, so testingin ulit natin, no? So bali nag-adjust lang tayo ng konti dito para sa kanyang minor at sobrang baba. Ayan, so testingin na natin yan. Sige pare, start.
Silipin mo nga kung may taga sa ilalim. Wala. Ah, Discord. Ito ang problema. Nakikita mo ba yung sinasabi ko sa'yo dito, boss? Lahat, pati yung loob na, ano? Yung likod, nakikita mo. Ang hindi na lang natin nakikita. Wala. Ikaw. Kasi mga kabrundok, ito yung ating 4056 engine, no? Yan, so dapat dudukutin natin yung apat na piston niya. So bali ginawa natin top overhaul na lang kasi ano tingin ko okay pa naman yung kanyang piston, piston ring.